So, I hope nagustuhan nito. Hello everyone! Welcome back to my channel. This is MARLDITA and today, itatry natin ang no makeup look. Ang foundation kasi ng no makeup look, hindi yung ganitong foundation ha. Yung pinaka-prinsipyo, okay, ng no makeup look is kailangan, number 1, may maganda kang skin. Okay, so huwag nating ikailaw, huwag na nating i-deny. Lahat ng mga nagme-makeup tutorial ng no makeup look, magaganda yung kutis. Ano naman sinabi ng aking pimples? Ayan pa. Oh. Pero hindi problema yan. Kaya nga makeup, I already prepped my skin using this Revlon Photo Ready Skin Light Face Illuminator. Maglalagay lang ako ng very light. Ayan, ganyan lang kakonti. Kukunin ko siya. And ilalagay sa part na gusto kong mag-brighten. Kung wala kayong ganito, moisturizer lang, okay na. Then, using a concealer na close sa aking skin tone, and i-conceal lang natin yung ating mga blemishes. Ayan. So, hindi ako gagamit ng beauty blender. Instead, I'll just pat in. Ayan, ganyan. Make sure lang na malinis ang kamay ninyo. Kasi, ayaw nyo matubuan pa yan ng marami pang pimples. Na-blend ko na ang aking concealer. Next step, kumuha ng powder. So, gagamitin ko itong Fashion 21. So, napakamura lang ito, mga besh. So, kung wala kayong brush, pwede naman yung kasama niyang sponge, pero mas prefer ko yung brush kasi mas light ang malalagay mong powder or mas konti yung powder na malalagay mo. So, huwag kalimutang i-powder yung neck. Ayan, sorry may bumili ng yelo. Ayan, nag-powder na tayo. So, next nating agenda is ang ating kilay. My favorite. Mas magandang ibagay mo yung shade ng hair mo dun din sa kulay ng kilay mo. So, sorry again kasi may bumili ng yelo. Mabenta talaga yung yelo namin yun. I told you already kung ano yung kulay ng buhok mo, mas maganda na ganun din ang kulay ng kilay. So, black ang aking gagamitin. Maglagay ka lang ng light strokes. Light strokes lang. Ayan. Huwag kayong mag-alala kung magtatagal kayo sa kilay. Using a brush, this is from Annie Fruits eyebrow brush. So, i-stroke ko lang pataas. Ganyan. Okay. So, ayan. Medyo dark yung kilay ko. Pero mas gusto kong ganun. Kasi parang nakakayang talaga yung dark na kilay. Hindi kasi tayo binigayaan ng makapal-kapal na hair, ang sparse ng kilay ko, kaya pikain na natin. Para mag-hold yung hair sa aking kilay, gagamitin ko tong wax up brow from, hindi ko alam paano i-pronounce. So, ito siya sa loob. Ayan. So, basically, para lang din siyang soap. Mag-spray lang ako ng, this is water ha. And with this spoolie,
So, kuha lang tayo. And I will brush up my kilay. Ayan. So, parang bushy brows lang siya. I don't know. Parang, feeling ko talaga hindi bagay sa akin yung bushy brows. Pero, may mga girls na kahit bushy na natural yung brows nila. Ang ganda tignan. Diba? Bakit ganun, ano? Okay. So, dumako naman tayo sa eyeshadow. Pa rin itong aking favorite from Gum Skin Manila. Sobrang laki, guys. Malaki pa ito sa mukha ko. With a clean brush. Kukunin ko lang itong medyo brown shade. Very light brown. Halat ko sa buong eyelids ko. So, bale, ito na siya yung aking base. Actually, yung eyelids ko, parang pigmented na. Ewan ko dahil siguro sa stress palagi yung aking eyes. So, kahit lagyan ko ng ganitong kulay, parang wala lang. Ayun. So, ito yung natural sa akin. So, baka sa inyo, iba rin yung natural na dating. So, you can use other shades. Maybe lighter. The black eyeliner, again, ito yung ginamit ko sa kilay ko. Ito rin yung gagamitin ko sa aking eyes. So, mahilig ako sa mga products na marami na siyang gamit. Multi-purpose, kumbaga. So, magta-tight line ako kasi parang natural lang nga. Hindi tayo mag-eyeliner. Gagawin natin, magta-tight line lang tayo. Mag-boost din siya ng volume or mag-add siya ng volume sa eyelashes natin. So, see the difference. Diba? Parang ganyan pa lang, makapal na kaagad yung eyelashes ko. Okay? So, lagyan ko lang yung kabila. Grabe, struggle talaga kasi dahil nga sinisipon ako dahil sa allergy ko, struggle maglagay kasi ang kate sa mata. Anyway, tuloy ang buhay. Kukuha naman ako ng para sa aking blush. So, dahil na para natural lang tignan, kuha tayo ng very light shade of pale. So, from my Oh My Blush palette, gagamitin ko to. So, swirl lang natin. And tap the excess. So, na-learn natin last time na sa kapag mag-apply tayo ng blush, nakakabata nga yung dito banda, diba? And paubuti natin dito. So, dahil gusto natin pati lips natin natural lang, maglalagay lang ako ng charan, Vaseline lip therapy. O para lang siyang petroleum jelly. Para young lang tayo tignan. So, gagamit pa rin tayo ng lip tint. Actually, pwede din naman na lip tint na lang yung gamitin ko sa aking cheeks. Pero kasi hindi ko masyadong matansya yung kapal at baka masobran sa pula. Yan, finish na tayo. Okay. Maglalagay lang ako ng very light na contour. Shape lang natin ng konting ating nose. Ano nangyari ba? Parang wala naman. Pero sa actual kasi, color din naman siya. So, I hope nagustuhan niyo ang video na to. Don't forget to click like and subscribe na kayo sa channel ko. Thanks for watching!